Sa tanan. Well, hi guys, welcome to our vlog. Na ano kami karon ni Press Monty. Ambitious and crazy. Ari kami karon dito sa Carolina Store nga nag-vlog kami karon. Nakita na po mi sa atong vloggers sa Kabalian. Kini ang sa San Juan, sa Santa Cruz San Juan, Southern Lake. Kini ang 11.1 Radyo Bumbu sa Kabalian. Basta radyo bubuhanay sa kahapon din sa Carolina sa Sari Store. Anina po sa inyo tubangan, nagbalik na sa lupa ang pinagpala ng mga bakla. Kaya Stella, tugunon kusog, mutila ang buburadyo sa Kabalian. Basta radyo bubuhanay sa kapunon. I-like mo sa Facebook na mo sa mga Twitter account. Kinisi, Stella Tugunon sa Facebook page na ni Ambitiosang Crazy. Facebook page and YouTube channel. I-like lang mo mga Kabalianon. We love you all, Kabalianon. Okay, guys. Salamat. Sige, dali. Pastilan. Dali, oh. Apil ka sa group chat sa kuhan. Sa uno. Dito, ni Jan. Ato, Sa ato ba sa elementary. o yan man, apil ako, oy. Ina si Kuman. Ay, si ko ba na? Para may admin. Uno lang ko. Kita ba? O sa Central. I-update ko naman kahit pagka-high school kayo. I-update ko na kung Oo, ano ba? Oo, yung kami civil. Pero sa wala. Ito ko ito. Ay, Friend ba? hindi matag-friend. Ay, Sige na, kaya ako Naday kuan sa elementary. Kanisaman. Kanisaman magkuan sa John. Bawa lagi magkuho na sa dagi ko nun. Iwaswawang. Kung sa tanga year Chris sa elementary. 83 uy. 83. Kami gadun. Ang maya. Di kami sa elementary kung ito high school. Kami na ay dagalong. Uy, 84 lang yung graduate. Ako po 83 man ko. Pero naiundang man. Kaya lagi. Kaya naman po. Kaya manggadun kami. Ha? Ang taon sa mga mga. Sabi nga ho. Ibog mo lang ano. Teka ako, ano yan lumay? Teng. Ano?